guys! Welcome back to my channel. So ngayon is nag-start ako ng business, a small business actually. At nagsimula siya ng March. Pero ngayong June is may another business na naman akong gagawin. And this is making a perfume business. Paano nga ba tayo magsisimula ng ating small business sa perfume? Anong kailangan gamitin? Anong kailangan mga ingredients and resources? So, ano bang hinihintay natin? Let's go and watch for more! Isa ka ba sa mga taong mahilig sa mga perfumes, sa mga eau perfumes, na gusto magsimula ng small business? Me, as an 18 years old and a senior high school student, is nag-umpisa ako create ng perfumes kasi I want to have a different scent at mahilig din ako sa perfumes. Kaya naisipan ko, why not? Let's make a business. So, kaya ginawa ko tong making perfume business kasi I like chemical, kasi ako ko sa college is chemical engineering, so I can have a experience on doing and having a solution and having a chemical solutions kagaya ng paggawa nga ng perfume. So, doing this business is you need an amount of at least 5,000 pesos para sa puhunan mo to create a perfume. Yung sa 5,000 pesos na yon is meron ka ng magagawang 30 to 40 bottles if 10 ml. If naman sa kapag gusto niyo naman yung sa 5,000 pesos is may mga seminar activities and free na ililink ko yung shop dito sa comment section at sa description below. So guys, ito ang kailangan natin ingredients. Guys, ito yung mga ingredients and materials na kakailanganin natin. Una, dito is itong DPG. DPG, nabili ko lang to sa Shopee. Ito ay 100 ml lang. Ito yan. Oh. Yan, DPG. Ito naman, ang DPG is, isa siyang moisturizer para hindi siya ganun ka-hard sa skin natin. Ito naman is ang deodorized ethyl alcohol. 1 liter na itong binili ko kasi ito yung madaming ginagamitan dito sa ating perfume. Dahil ito ay, dapat ay 79% ang magamit nating solution dito. Kaya 1 liter na yung binili ko. Ito yung pinakamadaming components, sa paggawa ng perfume. Sunod naman is itong fixative natin. Ang kailangan natin dito is 1%. If 100 ml is, ang 1% dito is 1 ml. So, kailangan natin ng 1 ml na fixative. So, ito naman guys, ang tinutulong ng fixative sa atin is yung pang long lasting nito. At kapag nilagay natin yung perfume natin, yung gawang perfume natin sa amber bottle, is di siya ganun yung scent niya is hindi mawawala agad. Kaya long lasting siya yung magiging perfume natin. At ito naman guys, yung mga tools na gagamitin natin. Ito, glass funnel siya. Tapos itong steering rod, pang-steer natin. Yan. Then, itong syringe is optional lang naman kasi wala ako yung cylindrical na May ako nito 3 ml for 10 ml bottles. Ito naman is 20 ml na syringe. Wala na dito yung yung pinaka ng syringe, yung matalas. Tapos ito naman is yung glass beaker natin na 100 ml. Bumili ako ng 100 ml beaker lang kasi I'm just starting a business. If naman may kayo, yung kapag naka-luag-luag na kayo or dumami na yung inyong buyers at supporters ng perfume nyo, is pwede naman kayo mag-add dito ng beaker na hanggang 250 ml para isa hanggawa na lang din. Tapos ito guys yung mga fragrance oil natin, Eclat, Blackberry, Jo Malone inspired na to. Tapos ito ay Extreme Bulgari. Ito naman yung Guess Woman. Ito ay Jo Malone Nectarine Blossom. And this one is Aqua de Gio. Ito ay paubos na kasi nakagawa na ako ng una. Hindi lang ako nakapag-video. So, ito naman guys is yung sinasabi ko kaninang paglalagyan ng perfumes natin. Ito yung amber bottle. Ayan. May pangalan na siya guys kasi kailangan natin gawin to para
maximize natin at malaman natin kung saan talaga natin ilalagay yung mga perfume scents natin. Ito guys, kita nyo to, may laman na to kasi kailangan natin ano siya dito. Kailangan natin siyang i-stock dito ng 7 to 10 days bago natin ilagay siya sa bottle natin. So ngayon, ito na lahat siya. Nabili ko lang to lahat sa Shopee. Yung mga syringe is doon sa ano lang, botika namin dito para mas murang sa shipping fee. So ito guys, ayan. So ngayon is proceed na tayo sa paggawa ng ating perfumes decants. Guys, is maglalagay tayo ng 70% ng deodorized ethyl alcohol o kaya yung PGA na alcohol. Ito yan. Ito siya guys. Yan. Lalagay tayo ng 79 ml. Ito yung beaker natin. Buksan lang natin ito. Tapos, maglagay tayo ng 79 ml. Pwede na siya guys mga 80 ml, basta 79 ml. Or estimated na 79 ml. Yan. Isunod natin itong fragrance oil natin na ito, Extreme Bulgari. Kuha tayo ng ito. Kuha tayo nito. Um, 10% ang ating gagawan. 10% ang gagamitin natin. Ito is for men's perfume. Itong ginagawa ko. Extreme Bulgari siya, guys. Yan. Tignan nyo to. May 3 ml siya. Kaya kailangan pa natin ng 3 pa. 1. 2. Plus 3. Plus 1. 1 ml. And guys, kita niya? 1 ml. Para magsakto siyang 10 ml. Tapos, yan. Stir natin siya, guys. Using ng stirring rod, stir natin siya. Ito nyo ba yan, guys? Kailangan walang buo-buo dito, guys. Pag-stir natin. Tapos, ang isunod naman natin is yung DPG na pang moisturizer. Kuha tayo ng 5 ml. Gamit pa rin ang syringe. Yan. 3 ml. Tapos, 2 ml para maging 5% siya ng 100 ml. Then, ang isusunod natin guys is itong fixative para maging long-lasting yung ating pabango. 1% lang kailangan dito, so 1 ml lang guys ang kailangan natin. Yan, kung wala kayong mga yung cylindrical na beaker, pwede nyo gamitin is syringe. Murang-mura lang to. May tigta 10 pesos na ganito. Yung 20 ml kong syringe is 20 pesos lang ang bili ko. Tapos, para mabuo yung 100 ml,
is dadagdagan natin siya ng distilled water. Ang distilled water natin is 5% kaya 5 ml. Tingnan niyo mangyayari guys. Mamumuti lang siya ng kaunti. Kasi ang distilled water is siya yung pinakamagandang water for the perfume. Kasi wala siyang halong ibang chemicals na makaka-dissolve ng ating fragrance oil. Ayan. Nakikita niyo yan guys, may buo-buo siya. Kasi yung fragrance oil is lumulutang siya. Ito kita niyo to. Yan yun. Kailangan natin haluin hanggang sa mawala yung buo-buo. Pag may nakikita pa kayong buo-buo guys, is haluin niyo lang ng haluin hanggang sa mawala yung mga bubble particles niya. Ayan guys. Ayos na yung perfume natin na Bulgari Extreme. Pwede na natin siyang ilagay sa ating amber bottle. Ito amber bottle natin sa Extreme Bulgari. Ito kailangan natin is yung funnel. Lalagay na natin itong ating scented perfume na Bulgari Express sa ating amber bottle. Kapag katal kayo, yung kamay niyo is pasmado katal, kailangan niyo talaga ng funnel para maipasok siya sa ating amber bottle. Dahan-dahan lang para hindi siya mapuno o matapon. Yan. Pero kung hindi naman kayo katal at may confident kayong hindi matatapon sa is pwedeng direct na din kahit walang funnel. Yan. At yan guys, tapos na ang ating paggawa ng perfume, Eau de Toilette perfume na naglalas na 4 to 6 hours. So guys, ito yung ating finished product. Ito, Lanvin Eclat de Purge. Lanvin from Lanvin Paris. Yan, 30 ml to. Yan siya guys. Yun lang. Thank you. Bago ko pala makalimutan guys, open din pala po ako sa mga rebranding ng mga perfumes ko. Pwede nyo akong gawing supplier. At pwede kong lagyan ng iba't ibang design or yung name tags para sa mga perfume nyo. Yung lalagay ko lang yung sticker na gusto nyo pangalan ng perfume nyo, pwede nyo ibigay sa akin ng design. Ako na din po ang magpiprint. Kung gusto nyo mag-inquire is pwede nyo tingnan ang Facebook page ko. Ilalagay ko sa description below or message nyo sa aking Facebook na issue sim. Lalagay ko na din dito sa comment section or sa description para malaman nyo at makontak nyo ako for the service.